bumangon. Bawal tamarin, ang daming bayarin, dapat sipagan araw-araw para merong marating. Ang dami ko pang utang, budget ay ubus na rin. Kailangang magsipag, bawal tamarin, bawal tamarin. Bawal tamarin. Kahit gabi tahimik, ang utak ay gising. Nag-iisip ng paraan kung anong dapat gawin. Paano ba makakaahon sa putik na malalim? Sana ay guminhawa, yan ang lagi kong dalangin. Balang araw aangat. Kahit anong hirap, kayod sa maghapon, basta para sa pamilya pipilitin kong bumangon. Bawal tamarin, ang daming bayarin, dapat sipagan araw-araw para merong marating. Ang dami ko pang utang, budget ay Nandito sa gilid na side mirror. Diba mas maganda yan?
nakakalakad. Iwan ba namin to, ma? Charge mo muna. Hindi, Papa. ginagamit mo yung charger. Ayong ano. Sige, isaksak mo. Gamitin mo muna. Papagawa pa naman ako. Papagawa mo to mamaya. Papagawa niyo to mamaya. Basta nag-reply sa akin. Hindi pa nagre-reply eh. Hello. Galing ni mama, no?